Hello, good morning, madlang people. So, today is our last day here in MALAMOTE, Cabaca, North Cotabato. We just finished having our breakfast. Kaninang umaga, nag-devotion din sila. Look at this dude. Sila lang devotion. Tulog kami. So, last day namin ngayon. Then, later, this afternoon, ano natin, mamayang hapon? Ano yung ano natin? At saka business meeting pala. And then, elections of a new officers. Oh, ito, hindi sumali ng ano, hindi sumali ng devotion. Tulog, oh. Oh. Yan, sige, matulog ka pa. Oh, siya na lang mag-isa natulog dito, oh. Ah, meron pa pala. Andito yung sa ilalim. Nag-ilis ni Kuya. Mag-ilis pa? Arr! Meron pa dito, ah. Oh, tulog pa. Tulog pa yung isa naming tulog pa. Naligo ka. Oh, tulog. Ano ba yan? Ito yung ano lang, kiniklaim na siya na yung pinakapugi sa lahat ng nasa Bukidnon district. Siyempre naman kasi ako Sir Cerebero eh. Oh, hello guys, nakita niyo na ba si Lalisa? Ay, yung leader ng Blackpink? Di, siya ang leader ng Blackpink, hindi international but local. Blackpink naman. Blackpink local. Hi guys, atras. So today we are vlogging and we are going to take a bath because if we don't take a bath, if we don't take a bath, we will English bahokin. Bahok. Smelly. We will be stinky. And if a person is stinky, you are No. Hi guys, namin dali sa simbahan guys. Hello, naibog ko sa Obkors. Okay. Ginagawa mo! Huwag kang masyado magdidikit sa babae at baka mapikot ka. Dahil sa totoo lang, ikaw ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! kami sa simbahan guys. Lalabas at lalabas yan! Sa ayaw at sa gusto mo, gagawin ng Diyos sa plano niya. Kung ano yung plano niya sa buhay mo. So, tapos na yung session namin ngayong araw, tanghaling ito. So, wala pa silang kain, kumain na sila ng ice cream, di ba? May tiyan na sasabog mamaya. May tatain ng malaki mamaya. What? Sino bang manilibre sa akin? Ikaw ang manglilibre sa amin. Uy, kahapon pa ako nang libre sa'yo. Oy, Grabe, hindi naman ka nang kayo. libre sa akin. Si ano, si
Ate Grace. Ay, naku talaga. Oy, librehin nyo naman ako. Ay, si Kuya, yung ice cream niya, oh. Oh. Ito ang pinakamayaman sa amin, oh. No? Ginagawa Kumain mo. siya ng Nice. soft drinks. Dito kami dumaan. Balik kami dun sa church kasi election of officers na yeah. Nice naman! Ginagawa mo. Get ready. And 1, 2, 3. How high, how low, how deep and wide. How high, how low, how deep and wide. How high, how low, how deep and wide is the love of God. Again. Put your body in, put your body in, put your body in, and shake it all around. Do the little boogie, turn around. So let us raise the Lord to the Lord. Lula, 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 hey, lula, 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 again. So we're now sitting here. Guys, nag-antay kami kasi pinapawear sa amin yung name tag namin kasi magsisimula na maya-maya yung election of new officers. Nag-iisip pa kami kung sino yung ang presidente namin. Nag-iisip kami. Gusto ko kasing isa lang ang alagaan ko. Alalalala. Sana all. Sana all. Wala nang papalit sa Ay. Oh my God! Tapos na ito nga vlog. Oy, di ko ganahan. Ay. Mga tao ka pay-pay. Luoy kami di guys, kinarami sa gusto gawa. So, jud mi kalikuran sa sulod. Diba? Di lang, gwanta lang tani ha. Hello guys! Woo! Hello PR Wires! Pwede magsigaw sila ng created for a purpose. Created for a purpose. 1, 2, 3. Hello guys, mga PR Wires! Ito sila. So ayun guys, tapos na yung election of officers. Wash up. Oo, Pastor, Ay. ano masasabi mo? Masasabi ko malakas yung nakalaban namin kahapon sa basketball Oo. Central East. Oo. At enjoy ang lahat sa activity dahil natuloy ang 2022 National PRY. Oo. See you next year sana. I hope and I pray na next year babalik tayong lahat na at lalago. Marami na tayo. For sure. Dodoblehin na natin. For sure. Na yung created the purpose ay magiging malaking effective sa ating mga ministry at churches. We love you. Tapos na yung induction of officer for today, and then mamayang gabi another service last night namin dito, and there will be a revival later. So ito din mga kasama namin. So, say something. Say something. Say something. Sign of the pogi kayo sa akin. Suluhin mo yan. Bahala ka sa buhay mo. Sign of the guwapo. Before mo formally start sa itong service karong kagabiyon, I know that you are all excited sa paghihingon ni Lord karong kagabiyon. Amen? So right now, let's do the warm up. Okay. Let's sing a song kung ang nagulo. At ano ba na yung
Dato naliho ko na. 1, 2, 3. Ay, magulo na aking ginagalaw. Aking ginagalaw. Aking ginagalaw. Ako ay magulo na aking ginagalaw. Salamat sa mga kapabalik ha! Ako ay mahalika na aking ginagalaw. Aking Yes, Jesus. As the Spirit was moving over the waters, Spirit, come move over us. Come rest on us. Come rest on us. The Spirit. So calm down, Spirit, when you move, you make my heart bound. When you feel the room, you're here and I know you are moving. I'm here and I know you will feel me. Calm down, Spirit, when you move, you make my heart bound. When you feel the room, you're here and I know you are moving. I'm here and I know you will feel me. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy. Holy Spirit, you're all we want, Lord. All we want. Holy Spirit, you're all we want. You're all we Tarigagayan tayo matiday ito'y ngalabihin ni Apo Diyos iso itimang bendisyon itunggal maysa kada tayo taplit kasta maadda tayo iti raksa ti panagsilbi kini Apo. Makabatun kita o kalipay kadasig diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ang atong tema nagaisgot alang niini nga kita imugna o gibuhat sa Dios
nga tunay katuyuan. Amen! So hello guys, and as you can see, balik kami sa quarters namin. So that means na tapos na yung last night service namin dito sa Malamote, and in a few hours, uwi na kami. And supposedly, whilst awarding sana, magtitake ako ng video para makita yung mga young people na mag-receive ng kanilang mga awards. Unfortunately, something happened and hindi ako naka-record ng video sa time na yon. But it's okay. Sabihin ko na lang yung overall champion, Lano Misamis District, and then the second was West and Central East District, and kami yung third overall champion, yung Bukidnon. So now we're preparing our things and we're packing our things, and then in a few hours, yun nga, uwi na kami, convoy kami. Lahat ng sama namin yung papunta pa lang dito. Sabay kami pa uwi sa Bukidnon. I think alauna, alas 2 ng madaling araw. So time check, it's past 11. We had fun in this event. I'm not sure if I'll be able to join again. Charot! We had amazing time dito kasama yung mga iba't ibang district. So shout out sa lahat ng mga na-meet ko sa South, sa Central East, sa Davao, sa West, sa Lanao, sa ano pa ba? Caraga. Have a safe trip guys, and God bless you all, and hope to see you in the next PRY next year. So God bless sa inyo lahat. This is JIMO TV. May you all have a wonderful time and evening. God bless you all. Peace out.